know about you, pero ako, litong-lito ako noon. Anong preposition ang gagamitin? Lalo na between in, on, tsaka at. Ngayon naman, kung ikaw ay medyo nalilito rin, gaya ko noon, pag-usapan natin para hindi na tayo ditong talilong. Hello mga kanayon, my name is Nori. Welcome if you're new to my channel and welcome back if you've been here before. So in this video, pag-uusapan natin kailan ginagamit ang prepositions na in, on, at kung ang pinag-uusapan natin ay panahon or time. Umpisahan na natin sa preposition na in. Ginagamit ang preposition na in kapag merong range o kaya sa Tagalog, saklaw, sakop o nasa loob siya ng certain period of time. Kaya naman, ang preposition na in madalas ginagamit kapag ang pinag-uusapan ay yung mahabang panahon. Here's a tip. Kapag wala sa kalendaryo o kaya hindi kasya sa kalendaryo, in ang gamitin nyo. Unahin na natin yung millennium, okay? Ang plural ng millennium ay millennia o kaya millenniums. Ano ba yung millennium? Ano bang sakop niyan? Ang millennium ay 1,000 years, okay? So, usually, binibilang natin yung millenniums from year 1 to 1,000, first millennium. Year 1001 to 2000, second millennium. Year 2001 hanggang 3000, third millennium. So, anong millennium na tayo? Third millennium na tayo, okay? Kasi, as of this filming, 2024, so, third millennium na. So, ang preposition nga ay in. For example, printing was invented in the second millennium. So, na-invento raw ang printing noong second millennium. Okay? Pangalawa, century. Ang plural, centuries. So, ano naman ang range ng isang century? Ang isang century ay 100 years. So, ang bilangan naman, in-include ko na rin para meron kayong extra na matutunan maliban lang sa prepositions, okay? Ang bilangan nito, from year 1 to 100, first century. Year 101 to 200, second century. Year 201 to 300, third century. So, anong century na tayo ngayon? 21st century na tayo ngayon, okay? So, 21st century will be year 2001 hanggang year 2100. Okay? So, nga, ang preposition nito, dahil malawak siya, ay in. For example, we live in the 21st century. Alright, next, decade. Ang plural nito ay decades. So, ano naman ang saklaw ng isang decade or dekada? 10 years. Okay? So, paano naman ang bilangan nito? Halimbawa, January 1, 1980 to December 31, 1989, yan yung the 80s. 80s, dekada 80. So, yung January 1 naman hanggang January 1, 1990 to December 31, 1999, ito naman yung the 90s, dekada 90. If you notice, lagi siyang may kasamang article na the, okay? Pag-uusapan natin yung article na the in future videos. Basta, sauluhin nyo na lang. Pag sinasabi yung mga words na yan, the 80s, the 90s, laging may the. Okay? Ang ginagamit ay in. Kasi nga, mahaba, 10 years. So, in. For example, the COVID-19 pandemic happened in the early 2020s. Yun na nga pala ang dekada natin ngayon, decade natin. 2020, 2020s. Mayroon siyang apostrophe at saka S. Nalaman ko may mga palayaw pala yung mga mga dekada, mga decades. Kung gusto niyo malaman, i-google niyo na lang, sasagutin kayo ng Google. Now, pag-usapan naman natin ang kalendaryo. Okay? Unahin na natin ang year. So, ang year o taon, ang plural ay years. Alam naman natin, ang saklaw ng isang taon ay 12 months from January to December. Dahil dyan, ang ginagamit ay in kasi malawak siya. So, example, the Philippines declared its independence in 1898. So, in. Next, season. Sa Pilipinas, parang hindi masyadong pronounce yung pagkakaiba-iba ng mga season. Kasi parang dalawa lang seasons natin doon. Either umuulan or pagkainit-init, di ba? Pero kung nakatira ka sa Northern Hemisphere or tsaka Southern Hemisphere, mas pronounce yung pagkakaiba-iba ng seasons. Dito sa US, Northern Hemisphere kami, merong 4 seasons in a year. Dito sa Northern Hemisphere, roughly, ang start ng, unahin natin yung winter, mga December, January, February,
mga winter yon. Tapos, yun yung panahon na walang dahon yung mga puno, yung mga halaman, puro lang sila mga sticks. I'm sure nakikita nyo naman sa mga pictures yon. Tapos, mga March hanggang March, April, May, spring. Yung nag-uumpisa ng sumibol yung ano, kasi umiinit-init na ng konti kumpara sa winter. Hindi pa talaga mainit yun, pero kumpara lang sa winter, hindi ka na magyayelo. So, yung mga dahon ng mga puno, nag-uumpisa ng sumibol. Tapos yung mga grass, yung mga damo, nag-uumpisa ng sumibol din. So, hindi nakalbo ang paligid. So, yun nga, spring. Tapos, mga June hanggang August, summer na. Talagang namumulaklak na yung mga yung mga halaman, tapos yung mga puno, meron na silang mga bunga, pero hindi pa hinog karamihan. So, tsaka yun nga, punong-puno na ng dahon yung mga puno. Tapos, mga September to November, nag-uumpisa na uli lumamig, kaya yung mga puno, nag-uumpisang malaglag. Kaya ang tawag ay fall. Nag-uumpisang malaglag yung mga dahon nila. Kaya nag-iiba-iba ng kulay. So, yun nga, fall yun or autumn. And then, back to winter ulit. So, ang topic talaga natin ay preposition. Excited lang ako magkwento sa inyo tungkol sa panahon. Okay, ang preposition na ginagamit kapag seasons ang pinag-uusapan ay in. Okay, for example, we harvest our apples in the fall. Then next, month. Ang plural ng month ay months, 'di ba? Alam natin ang month ay buwan. Merong range yung buwan, 'di ba? 30 days 'yun ang range niya. So kaya ang ginagamit natin diyan ay in, 'di ba? For example, Americans celebrate Independence Day in July. In January, in February, in March, in April, basta in kapag buwan ang pinag-uusapan. So hindi ko na sinama yung week dito sa video na to kasi karaniwan naman hindi in, on, at ang ginagamit na preposition kapag week ang pinag-uusapan. Mas madalas paggamitin yung preposition na during, like during this week, during that week. Kaya hindi ko na sinama yung week, okay? Ang preposition na on naman ay ginagamit kapag ang pinag-uusapan natin ay day or days or dates. So kung specific na araw ang pinag-uusapan, yun naman ang on. For example, unahin natin yung weekday. Ang plural ay weekdays. Ang weekday is any day between Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So, ito yung mga araw na yung mga estudyante pumapasok sa school o kung empleyado ka ng gobyerno, yun ang pasok mo, weekdays. So, obviously, dahil araw ang tinutukoy sa weekday, ginagamit ay on. For example, kids go to school on weekdays. Kapag gano'n ang pagkasabi on weekdays, parang sinasabi parang Monday to Friday. So, pwede mo namang gamitin lang yung word na weekday. For example, let's go to the park on a weekday so it's not so crowded. So, ibig sabihin, punta tayo sa park either Monday, Tuesday, basta any day doon from Monday to Friday. Hindi niya tinutukoy yung buong linggo. Tinutukoy niya lang any day from Monday to Friday. Let's go to the park on a weekday so it's not so crowded. Next, weekend. Ang plural ay weekends. Okay? Ang weekend naman, ang tinutukoy ay Saturday and Sunday. Ito yung mga days na walang pasok sa school o kaya walang pasok sa office kung empleyado ka ng gobyerno. Magtatanong ka naman, bakit hindi in? Dalawang araw yun. Parang meron siyang range, di ba? But you know what? Nalaman ko na noong unang panahon pala, ang weekend lang ay Sunday. So pag sinabing weekend, Sunday lang talaga yung tinutukoy mo. Parang lately na lang naging Saturday and Sunday. So on nga ang ginagamit na preposition for weekends. For example, we usually go to the beach on weekends. Okay? Pero ito, yung mga Brits o yung mga British people, ginagamit pala nila at the weekend. At the weekend. I don't know bakit at the weekend. Pero yung mga Amerikano, hindi gumagamit ng at the weekend. Kaya tinanong ko nga to sa asawa ko, like, oh, they don't say it like that. Hindi mo talaga maririnig yung at the weekend dito sa Amerika. Tsaka parang pampagulo rin no? Kasi, anyway, kayo na bahala kung gusto nyo sabihin na at the weekend or on weekends or on weekend, kayo na bahala.
Pero ako, dun na ako sa on weekends. Kasi para para madaling maalala. Kasi nga, di ba, yung on, parang iniisip mo, kapag tinutukay mismong specific na araw. Di ba? Madali siyang maalala. Tuturo ko sa inyo mamaya paano gamitin yung at. At magigets nyo bakit parang pampagulo yung at the weekend. Diba? Okay, anyway, mamaya magigets nyo bakit parang pampagulo yung at the weekend. Pero tama rin yun, yung at the weekend. Pwedeng at the weekend kung gusto mo British style or on weekend kung gusto mo American style. Okay, next. Day. Plural days. Ito naman yung araw, di ba? Day of the week. Araw, yung day of the week, pag translate mo na eksakto, araw lang yung iba kahulugan. Anyway, so, from Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Any day, on ang ginagamit. For example, I do my laundry on Mondays, grocery shopping on Wednesdays, and clean the bathrooms on Fridays. Hindi ko schedule yan. Example sentence lang yan. Okay? Ito naman, mga date. Or plural dates, okay? Any date, basta merong specific na araw. Hindi lang month and year. Kasi nga, di ba, ang ginagamit sa month at saka year ay in. Okay? So, ang ginagamit natin kung date na may araw ay on. For example, my best friend's birthday is on February 24. And then next, I get married on July 7, 2007. That's not my wedding anniversary. Example sentence lang yan, okay? Next, we deep clean our house on the 1st of January. And then, 1st of January, January 1, di ba? Okay, my husband and I go on a date on Valentine's Day. Alam naman natin na yung Valentine's Day ay February 14. So, a specific na date yon on the calendar. Okay? And then, I'm throwing a party on my birthday. Alam naman natin na ang birthday ay specific na date sa calendar, di ba? Kung ano man yung birthday mo. So, on ang ginagamit sa birthday. And then, we go to church on Christmas Day. So, alam natin na ang Christmas Day ay December 25. So, kaya on ang ginagamit kasi nga specific na araw yon sa kalendaryo. Here's a tip. Kapag may word na day yung sentence mo, karaniwan talaga ang ginagamit ay on. Mas tama siyang pakinggan. Halimbawa, on moving day. Okay? Tsaka kahit paggawa-gawa mo lang yung word, basta may word na day, mas tamang pakinggan yung on kapag may word na day. For example, on taco days, we take our lunch break 30 minutes earlier than usual. Diba? Yung taco day, inimbento lang, diba? Maybe nag-uusap sila ng mga katrabaho niya, every Tuesday, let's eat taco. So, you know, so ang point is, kapag may word na day, mas tamang pakinggan yung preposition na on. Kaya yung parang exemption, okay? Kasi parang ang dali maalala, on kapag may araw, diba? So, ito naman, festive seasons. Yung festive seasons, ito yung mga holidays na sineselebrate natin ng mga ilang araw. For example, at Christmas, at Easter. So you might be thinking, bakit at Christmas? Akala ko ba on ang ginagamit pag Christmas? Kasi specific na araw yon. Well, yung at Christmas at saka on Christmas or on Christmas Day, magkaiba siya ng kahulugan. Yung on Christmas or on Christmas Day, ang ibig sabihin niyan ay mismong araw ng Pasko, December 25. Yung at Christmas naman, ang kahulugan ay Kapaskuhan. It's either yung mga ilang araw bago magpasko, ilang araw after magpasko. Yung the way we celebrate Christmas in the Philippines, di ba? Ang haba ng Christmas natin, parang ilang linggo bago mag-Christmas, tapos hanggang bagong taon, hanggang mag-Three Kings, di ba? Yun yung at Christmas, yung mahaba, Kapaskuhan. Hindi siya araw lang ng Pasko. Pero, yung at Christmas, hindi yan ginagamit ng mga Amerikano. Ano yan? Pauso ng mga Brits, sa mga British people. Sila lang gumagamit yan. Sila yung pampagulo sa rules. So, yun ba? Sila yung may at the weekend. Sila pala yung may at Christmas. Yon. Tsaka yun nga, gaya ng sabi ko, hindi yan ginagamit ng mga Amerikano. Kasi kapag ang tinutukoy nila ay Kapaskuhan, ibang preposition ang ginagamit nila. Mas ginagamit nila yung during. For example, during the holidays. Parang ganon. The holidays, yun ang tinutukoy nila, Kapaskuhan. Tsaka sa totoo lang, hindi rin naman kasi uso rito sa Amerika talaga ang mag-celebrate ng holiday ng pagkahaba-haba. So, parang wala silang concept ng Kapaskuhan. Alam niyo ba paano mag-celebrate sila ng Pasko rito? Ganito lang. Si-celebrate nila yung Christmas Eve. Alam mo ano lang ganap sa Christmas Eve? Magbabalot sila ng regalo para sa mga bata ng patago.
Kasi nga, nilokohin nila yung ano nila, sasabihin nila sa mga bata kinabukasan na, dumaan si Santa Claus kagabi, nag-iwan ng gift sa'yo under the Christmas tree. Yun lang ang ganap. Magtatago ka lang magbalot ng regalo. Kaya magbe-bake ka ng cookies para daw kay Santa Claus. Diba? Lagyan mo ng milk. Tapos, yung mismong araw ng Pasko, ano lang, yung umaga lang ng Pasko, maswerte ka kung mag-celebrate pa hanggang gabi. Ang ganap lang din, bubuksan lang ng mga bata yung regalo. Guys, waging-wagi talaga tayong mga Pilipino pagdating sa pag-celebrate ng holidays. Karamihan naman ng gamit ng preposition na at ay nasa orasan. So maliban dun sa at the weekend and at Christmas na nabanggit natin kanina, wala yung at sa kalendaryo. 'Di ba? Nasa orasan nga kasi siya. So, ang una na doon yung time of day, yung oras. For example, my shift starts at 8 o'clock. And then, I get off work at 3 p.m. Basta eksaktong oras sa relo, ang ginagamit ay at. Okay, ito pa. Parts of the day. Unahin na natin sa madaling araw. Sa English ay dawn, or at dawn, or at the crack of dawn. Ang another Tagalog niyan ay bukang liwayway. Yung at dawn, ito yung mga time na maliwanag na yung langit, pero hindi mo pa nakikita yung araw. So, yun nga, bukang liwayway. So, the same meaning siya with daybreak or at daybreak. So, usually, ito pala, nalaman ko lang recently, mga 30 minutes pala bago mag-sunrise o bago sumikat ang araw. Yun ang dawn or at dawn at daybreak. Ang ginagamit nga ay at. Oh, isa pa nalaman ko. Alam niyo yung word na twilight? Diba? Yung from the movie Twilight. So, akala ko dati yung twilight, sa hapon lang yun, yung takip silim. Yung pala, merong dalawang uri ng twilight. There's morning twilight and evening twilight. Ito nga ang bukang liwayway pala ay morning twilight. Wow. So, ang ginagamit dito ay at. For example, I start my exercise routine at the crack of dawn. Or, I start my exercise routine at daybreak. Kasi nga yung at dawn, tsaka yung at daybreak, pareho lang ng kahulugan. Okay. Next, sunrise or at sunrise. So, ito yung time na yung araw, nakikita mo na sa horizon. Visible na siya. So, at ito pa nalaman ko. Yung palang yung paglitaw ng araw sa horizon, hanggang makita mo na yung buong bilog na araw, it takes mga mga 2 minutes. Diba? Approximately 2 minutes. Yun nga, ang ginagamit pag sunrise ay preposition na at sunrise. For example, I start my day at sunrise. Next, noon or midday. Ito yung tanghaling tapat. Ang ginagamit ay at noon or at midday. Ito yung eksaktong 12 p.m. or tanghaling tapat. Ang ginagamit nga ay at. For example, we usually eat our lunch at noon o kaya we usually eat our lunch at midday. Kasi yung noon at midday, pareho ng kahulugan. Okay, next. At sunset. Yung sunset, yung paglubog ng araw. Ito pa, kapag pala, yung pagtama pa lang ng araw dun sa horizon, yung pagtama niya hanggang sa tuluyan na siyang mawala sa view, it takes mga approximately mga 30 minutes. Depende raw sa location mo, saan ka sa mundo. Okay? Pero yun ang mga 30 minutes siya. Yun nga, ang ginagamit ay at sunset. For example, the party starts at sunset. Next, ito na yung twilight, yung evening twilight. At dusk. At dusk. Okay? So, ito na nga yung tinatawag nating takip silim. Sabi nung Google, pwede rin daw dapit hapon. Pero iba kasi pagkakaintindi natin sa dapit hapon, parang, okay. Anyway, Tagalog, takip silim or dapit hapon, sabi ni Google. So, ito na nga yung evening twilight. Ang ginagamit ay at. For example, the park closes at dusk. Okay. And just so you know, itong word na dusk, dito ko lang yung natutunan sa US. Hindi ko alam to dati. Alam ko yung twilight, narinig ko kasi binasa ko yung novel. Pero kasi yung mga parks dito, taga Washington State kasi kami dito sa US, yung mga park dito, yung mga beach, may nakalagay. Parang open lang daw yung beach from 5 a.m. yata. From 5 a.m. to dusk. Kapag dusk na, kapag madilim na daw, you're out of the park na.
pwede ka na, i-kick out ka na. Next, at night. Okay, at night. Ano yung at night? Gabi. Approximately mga 8 p.m. hanggang 5 a.m. Mamaya pag-uusapan natin bakit at ang ginagamit sa night, pagkahaba-haba ng night, di ba? So, at night. So, for example, owls are awake at night. And then lastly, at midnight. Midnight yung hating gabi, di ba? 12 a.m. Yung pagpalo ng 12, yun na nga yung midnight. So, ang ginagamit ay at. For example, the theater closes at midnight. Here's another tip. Kadalasan din, kapag may word na time sa sentence mo, mas tamang pakinggan yung at. Halimbawa, at lunchtime, at dinner time, at meal times, at holiday time, at Christmas time. Pero, may mga parts of the day din na instead na at ang ginagamit ay in. Okay? Ito yung mga parts ng, ito yung mga parts of the day na mahaba ang duration. Ito yung in the morning, in the afternoon, in the evening. Okay? So, unahin na natin sa in the morning. Sabi ko nga, mahaba yung duration. Yung in the morning, approximately mga 5 a.m. hanggang magtanghaling tapat. Diba? 5 a.m. to 12 p.m. So, for example, ang ginagamit nga rito na preposition ay in kasi mahaba. For example, I do all my household chores in the morning. Okay, next, in the afternoon. So, yung in the afternoon, approximately mga 12:01 p.m. hanggang 5 ng hapon. So, ang ginagamit ay in. For example, I do all my errands in the afternoon. Okay, and lastly, yung in the evening. Yung in the evening, approximately mga 5 p.m. hanggang 8 p.m. So, ang ginagamit ay in. For example, my friends and I like to hang out in the evening. So you might be thinking, bakit yung gabi sa English ay at night? Bakit at? Ang pagkahaba-haba nung gabi, hindi ba dapat mas tama yung in the night? Okay, well, merong phrase na in the night. I-explain ko sa inyo later. Pero nga, pag tinutukoy ang gabi ay at night. Yun nga, pagkahaba-haba nun, mas mahaba pa nga yun sa in the evening, di ba? Yung in the evening, 5 to 8 lang. Yung at night, 8 p.m. hanggang mga 5 a.m. approximately. Diba? Tsaka napansin nyo, diba, yung mga pinagagamitan ng at, maiiksi lang ang duration, gaya ng at sunrise nga, mga 2 minutes lang yun siguro, diba? Two things. Maraming bagay sa English language don't make sense or don't follow a certain pattern. So, maraming bagay dyan, sasauluhin mo na lang. For example, gaya nga itong at night. Sasauluhin mo na lang ng pag night, ang tinutukoy at night ang sasabihin mo, okay? So, kwento ko sa inyo. Meron akong 2 anak na maliliit pa. So, syempre, tinuturuan kong magbasa, di ba? So, tuturuan magbasa. Yung O-U-G-H, pwedeng gamitin sa rough, do, or through. Di ba? Parang, hindi siya consistent. Ano ba talagang tunog nito? Di ba? Yung mga anak ko namang maliliit pa, mga litong-litong na sa buhay nila. Di ba? Ganun talaga yung English language. Hindi nagsumusunod sa pattern. So, sasauluhin mo na lang. And second thing, ang umimbento ng at night ay mga sinaunang tao. Okay? Sa mga sinaunang, the reason I'm saying that, kasi siguro para sa mga sinaunang tao, yung night ay maigsi lang. Kasi wala silang kuryente. Di ba? So, nalala ko noon, nung maliit pa ako, nakatira kami sa Masbate, wala kaming kuryente, di ba? So, kapag madilim na, tulog na. Wala nang ganap kasi walang kuryente. Di ba? So, parang naalala ko noon, pinagde-dinner kami ng nanay ko bago magdilim para tipid sa gasera. Kasi nga, tapos yun, pagkatapos mo kumain, madilim na, tulog na. So, siguro sa mga sinaunang tao, ang katumbas lang sa kanila ng gabi, parang sunrise lang or sunset, di ba? Parang katumbas at dusk, di ba? Mga 30 minutes lang siguro. Alam nila na kapag madilim na, gabi na yon, tapos matutulog sila. So, hindi nila naramdaman yung gabi. Hindi mo ikumpara mo siya sa morning. Alam nila yung morning mahaba. In the morning. Kasi nagtatrabaho sila eh. Kaya ramdam talaga nila yung duration ng morning. Kaya in the morning. At night kasi maiksi para sa kanila yung at night. Well, meron din namang phrase na in the night. Pero mas madalas lang siyang gamitin sa mga kasabihan. For example, yung Bible verse na 1 Thessalonians 5:2. For you know very well that the day of the Lord will come like a thief in the night.
Kung papansinin nyo sa Bible verse na yan, parang ang ibig sabihin ng in the night, yung buong stretch ng gabi, yung buong duration ng night, pwede siyang dumating anytime. Kaya siguro in the night, kasi nga ang tinutukoy, mahaba yung gabi. Anytime, pwede siyang dumating, di ba? Ito pa ang isang kasabihan na gumagamit ng phrase na in the night. Things that go bump in the night. Ang kahulugan niyan ay mga bagay or ingay sa gabi na hindi maipaliwanag. In short, multo, mumu. So, parang ang kahulugan ng in the night sa phrase na yan ay parang during the night. Kasi nga, di ba, mahaba naman talaga yung gabi kapag hindi ka tulog. Pero, yung in the night, bihira rin talaga siyang gamitin. Lalo na ng mga Americans. Ewan ko sa mga Brits kung madalas nilang gamitin yung in the night. Okay? Basta ang nakasanayan nga kasi at night. So, ito naman yung mga phrases na gumagamit ng in, on, at as expression of time. I know, sinabi ko kanina na kapag may word na time, ang madalas gamitin ay at. Pero itong phrase na to, ang ginamit ay in. Okay? And I'll explain why. Okay? Itong phrase na to ay in the meantime. Or sa Tagalog, pansamantala. Okay? Yung in the meantime, ibig sabihin, time between two events. Okay? For example, I have to wait until next week for the new shoes that I ordered. In the meantime, I'll keep using my old pair. Ito yung situation. Umorder siya ng bagong shoes. Yung bagong shoes darating next week, okay? So, in the meantime, yung time between dun sa pag-order ng shoes at yung pagdating ng shoes, yun ang in the meantime. Yun yung pansamantala. So, in the meantime, sabi niya, she'll keep using her old pair. Kaya in the meantime, kasi nasa loob siya ng dalawang events. So kahit na may time, ang kahulugan naman niya ay nasa loob siya ng dalawang events, kaya in ang ginamit. In the meantime. Kung ang ibig mo namang sabihin is when something will happen in the future, kailan itong mangyayari in the future, ginagamit natin ang preposition na in. For example, in a minute, in 3 weeks, or in 3 weeks time. Okay? For example, I'll be back in a minute. Sabi niya, babalik daw siya after 1 minute. Yung in a minute doon, ang ibig sabihin ay after or pagkatapos ng 1 minute. Yun namang in 3 weeks. For example, classes will start in 3 weeks. So, kailan daw mag-i-start yung classes, which is a future event, diba? Mangyayari pa lang siya sa future, yung pag-i-start ng classes. So, kaya ang ginamit ay in. Kailan siya mag-i-start? After ng 3 weeks. Yung in 3 weeks doon, ibig sabihin after 3 weeks, mag-i-start yung classes. Okay? Ito namang isa. In 3 weeks time. Ano kaibahan nung in 3 weeks sa in 3 weeks time? Yung in 3 weeks time, may halo siyang tansya. Okay? So, parang sa Tagalog mga 3 weeks, ganon. So, yung nga, hindi masyadong sigurado. May konti siyang tansya. For example, the seeds will germinate in 3 weeks. Kung nagtatanim kayo ng gamit ay seeds, alam nyo na hindi eksakto kung kailan sila sisibol. Yung daw seeds niya, sisibol siya sa loob ng mga 3 weeks. Kasi hindi mo naman mautusan yung seeds na kailangan talagang within exact 3 weeks, sumibol ka na. Kaya in 3 weeks tayo sinabi. Tansya lang. Okay? Kumpara mo siya dun sa classes will start in 3 weeks. Yun hindi yung tansya. Eksakto yun. Ito pang isang pinagagamitan ng in. Okay? To say kung gaano kahaba ang gugugulin ng isang tao bago niya matapos yung isang task. For example, in 15 minutes. With this rice cooker, I can make rice in 15 minutes. So, sa loob daw ng 15 minutes, kayang gumawa ng kanin ng rice cooker niya. Meron namang phrases na in the beginning, tsaka at the beginning. Anong pagkakaiba ng dalawa na yon? Okay? Unahin na natin dun sa in the beginning. Okay, dalawang meaning nung in the beginning. Yung una, yung kailan nag-start yung isang bagay, pero hindi siya specific time or place. For example, yung Bible verse na Genesis chapter 1 verse 1, sabi doon, in the beginning, God created the heavens and the earth. So, ang ibig sabihin, nung umpisa, big siya. I mean, hindi siya specific nga. Basta ginawa ng Panginoon, create ng Panginoon yung heavens and the earth nung umpisa. Pero hindi nga specific kung kailan talaga yon, tsaka saang place, di ba? Yung isa pang kahulugan ng in the beginning ay
kung meron siyang contrast dun sa umpisa tsaka yung ending niya. Example, in the beginning, I couldn't speak English well, but after watching Kanai videos, I can now speak English fluently. So, nung umpisa raw, hindi siya ganun kagaling mag-English, pero nung after niya manood ng mga Kanai videos, gumaling na siya mag-English, di ba? May contrast yung umpisa at saka yung dulo. Halimbawa, kung magta-Taglish ka, gusto mong gamitin yung in the beginning. Halimbawa, well, in the beginning, hindi ko naman talaga siya type. Pero katagalan, nalaman ko, mabuting tao pala siya. So ngayon, nahulog na rin yung loob ko. O, di ba? Anong contrast no? Nung in the beginning, di niya type. Nung kaduluduluhan, naging type niya na. Di ba? Kaya, yun ang isa pang gamit ng in the beginning. Kung ang umpisa ay may pagkakaiba sa ending. Okay? Ito naman, yung at the beginning. Usually may karugtong siyang of. At the beginning of. Specific siya. Yung literal na umpisa. For example, at the beginning of my videos, I tell the audience what the video is about. Ang tinutukoy ko doon ay specific na umpisa. Okay, meron naman mga phrases na in the end, at saka at the end of the day. Ano naman pagkakaiba-iba nila? Unahin na natin sa in the end. Yung in the end, ang Tagalog nito, parang yung sa wakas o kaya ang kinahinatnan. So, ibig sabihin lang, after a long time, tsaka meron kang marami kang mga kinonsider. Tapos yun na nga, ang sa wakas o kinahinatnan after nung maraming bagay na kinonsider mo at saka maraming events, okay? For example, she looked at many fancy wedding dresses, but in the end, she chose a simple classic design. Okay, marami raw siyang pinagpiliang mga wedding dresses. Pero in the end, ang pinili niya raw yung simple at classic na design lang. Kung napansin niyo ron sa example natin, maraming nangyari, okay? Marami siyang pinagpilian, di ba? Kaya yun na nga. So, in the end. Next, at the end. Usually may karugtong siyang of, at the end of. Okay? Ito naman ay literal na tapos o katapusan. Literal na dulo o katapusan. Okay, for example, at the end of her performance, the audience gave her a standing ovation. Pagkatapos niya raw mag-perform, binigyan siya ng standing ovation. So, literal na tapos siya. Okay, ito namang at the end of the day, idiom siya o kasabihan. Ang kahulugan nito ay kapareho ng in the end. Parang after maraming events or marami kang kinonsider, sa wakas or finally. Okay, for example, parents may suggest what career path to take, but at the end of the day, it's still their children's choice. So yun nga, ang kahulugan niya ay kapareho ng in the end. Or when everything is considered, marami kang kinonsider, or after a long time, finally, sa wakas, ito na yung kinahinatnan. So ibig sabihin, yung at the end of the day, at saka yung in the end, since pareho sila ng kahulugan, pwede mo siguro silang pagpalitin. For example, instead na gaya nito sa sentence natin, palitan natin ng in the end. Pareho lang siya ng kahulugan. For example, parents may suggest what career path to take, but in the end, it's still their children's choice. So, interchangeable sila. Pwede silang pagpalitin kasi pareho ng meaning. Okay, next. Yung phrase na at present, tsaka at the moment. Okay? Yung at present at tsaka at the moment, pareho ng kahulugan. Ibig sabihin now, ngayon mismo. For example, I'm busy at present o kaya I'm busy at the moment. Busy ako ngayon. Pareho lang siya ng meaning. Alright. Ito naman yung mga iba pang phrases. For example, at the same time. Yung at the same time, ibig sabihin ay sabay or simultaneously. For example, I can't talk and listen at the same time. Hindi niya raw kaya magsalita at makinig at the same time or ng sabay. Next, ito, at times. Ang kahulugan ng at times ay sometimes or paminsan-minsan. For example, she's always happy, but she can be moody at times. Lagi daw siyang masaya, paminsan-minsan moody siya. Okay? Okay, ito pa. Yung in time versus on time. Anong pagkakaiba nila? Unahin na natin yung in time. Okay, yung in time, ibig niyo sabihin parang a bit earlier or a bit late. O kaya like not too late for an event. For example, he arrived at the airport just in time to grab some coffee before his flight. So, ang ibig sabihin, parang maaga siya ng konti. Nakapag-coffee pa nga bago yung flight niya, di ba? Ito naman isa. He arrived at the airport just in time to catch his flight. Ito naman, parang naghahabol siya. Muntik na siyang maiwan ng flight niya. Okay? So, yung in time, kadalasan, ang connotation nito,
medyo may pagka-late. Kasi pwede ka maaga ng konti, pwede rin namang late ka ng, muntik ka ng malate, parang ganon. Tapos yung on time naman, ito naman, may ginagamit to kapag punctual. Ibig sabihin, tama sa oras, hindi nalilate. Okay? So, for example, the plane leaves at 8:35 a.m. So, arrive on time if you don't want to miss your flight. Diba? So, kung ayaw mo rin maiwan, arrive on time. Ibig sabihin, sakto sa oras. So, yung ang connotation nito may kinalaman sa pagiging punctual. Okay? Be on time. O, dumating kayo sa tamang oras. Ganon. And, lastly, on the dot. On the dot means at the exact minute. Eksaktong-eksakto. For example, be here at 7 o'clock on the dot. So, pagpalo ng 7 o'clock, kailangan nandito ka na. Ngayon, kung nalilito ka, anong preposition ang gagamitin mo? Simple lang. Kung may cellphone ka, i-google mo. Pero ang alam ko kasi, sa ating mga Pilipino, minsan, hindi makapag-google kasi hindi alam anong search words ang gagamitin, di ba? Meron lang akong dalawang search words na madalas kong gamitin actually. So, una, yung word na meaning. For example, hindi ko alam yung phrase na at the same time. Simple lang, type ko lang at the same time, meaning. Tapos usually nga, yung Google naman, alam niya anong ibig mong sabihin. Hindi mo alam kahulugan, so bibigyan niya sa yung mga meaning. Tapos yung isa pa, yung word na versus. VS, versus. Halimbawa, nalilito ko. Ano magagamitin ko? In the beginning or at the beginning? So, ang ginagawa ko lang dyan, type ko lang, in the beginning versus at the beginning. Yun ang itatype ko sa Google. Tapos yun nga, sasagot naman yung Google, anong pagkakaiba ng dalawa? Diba? Yun ang madalas kong gamitin, meaning and versus. And guys, walang quiz! Yay! This is lesson number 6. Yung lessons 1 to 5 ba? Napanood nyo na? Well, kung di nyo pa napanood, panoorin nyo na para wala kayong ma-miss. Abangan nyo yung susunod na video kasi yung susunod na video, tungkol pa rin yung sa prepositions na in, on, tsaka at, pero tungkol naman sa location or place. Kasi ang alam ko, isa rin yung sa mga nakakalito when it comes to English language. Eh tandaan, okay lang na mali-mali ang mga English nyo, basta mag-i-English lang din kayo, eh di galingan nyo na!